3, 2, 1. Kung nagarami data ni girlfriend mo, yung nagibaklam. Balat po yan. Ay, balat ko lang. Kasla chikinini mo gamin, kaya mo na yun na jibangin sa pantay. Karampang. Jan Bay, mabulot pa ilata cellphone mo. Hindi namin kukunin yan. We, nadamag calculator ni. Ay na po, napanang mo nagsimsimpo ka nga. Naglugit na badbado mo. Oh, sige, sige, kasta. damdama. Kasta may gagawin tayo dito sa harapan. Ilocano ka, Tagalog, Jambe. Tagalog. Tagalog. Mamaya magsarak tayo sa kalidaan doon sa Karayan A. Anong gagawin nyo daw? Pirukan mi Giros Castililok na pukaw. Siyempre, Tagalog isuna. Tagalog. Tagalogon tamaw. Tagalugan ta. Wala nga lang naman. Kaya natin kahit yung maluloob na Tagalog. Kahit na maluloob na Tagalog Lagay yan. muna natin itong ano. Yung sombrero mo, balanggot mo. Tagalog na talaga na ito, Yapaw. Wow. Taga dito ka rin sa Kabalityan. Hindi po. Mumbai lang kami na ata. Sublato man pala takin, bubblegum mo. Subli damdama. Alay, sige. Ayun na. Hindi marka nga pagngaritanan na nalibaklo mo. Yeah! Ay, natin yung mga... Ah! Nihigil tinagwag eh. Ah! La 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 la. Tata, syempre, kananay na ngayigaman siguro ni Bakanata. Gulol Wow. tigas na. Tata, si kamot tigaman na. Wala ka ta. Kaya, mau. Itulog ko nasayata mga karuba managpadiguak mo. Tinamag ano kaya na. Gusto mo, hawakan si Ingay. Piling kamot kasla si kapay sulugay. Kaswerte ka kay di ata may ganam ti artista. Sasyakat. Natayan ko na nga, artista na tayan. Kupay na labas. Tata, may gagawin tayo. No, kakanta kami ng isang Ilocano song. Kung anong hahawakan ko sa'yo, kas pangarigan, hawakan ko yung ulo mo. Iganan mo rin yung lulunan ko. Mula ulo, ngagpapababa. Ngagpapababa. Wag po. Ganun Ha, hindi ko pag-iintirisan yan, may ganyan din ako. Pagkadatakol pa idadi kastak ng data. Tagalog. Makamwa, suna gadjas ujin suna. Tagalog. Ngayon, naintindihan mo, Aday? Oo. Kung anong hinawakan ko sa'yo, kas pangarigan, hinawakan ko yung ulo mo. Hawakan mo din yung ulo ko, gano'n mali. Mula ulo hanggang nagpapababa ng pagpababa ka nagpapababa. Kailangan ko tabla. Ayun, hindi ka harap-harapan na kayo. Ako yan. Harap-harap ang pagtataksil. Ngayon, matitikman mo ang paghihiganti ng isang ape. Number 142 sa baluta. Nakala ka? May secret. Ay na, maramana mo. Ay, Bumasa- manunalam. Na, Manunalam. may bayag kong motor. Mararanasan mo na ngayon ang higanti ng isang bakla. May gamin, isusubungan na namin. Uupuan nyo pa. Tatamaraman nyon kung gaano kapait ang higanti ng isang bakla. Kas ano kapait? Kapait kas lang pinapaita. Alay, tatan. Takti na. Hawakan mo na yung kamay ng tisulit. Huwag ka mag-alala. Lahat ng gagawin namin dito, joke lang Oo. Kaya pag sinabi namin, gwapo ka, joke lang. Hawakan mo yung kamay ng tisulit. Huwag ka mag-alala. Ading, joke lang namin natin Huwag mong hawayan yung boyfriend mo. No, isinan, pag hiwalayan ka ng girlfriend mo, sasaluhin kita. Oo. Huwag kang madanagan. Mayaman si Ingeng. Don't kiba your barukong. I'm always here to catch you. Wow, English Pagtali, na? Even though. Even though... Pastol! Go. Maestro Pasto. Sayaw ka lang ganyan. Ang kuri-kuri sa hamot dati. Diyan ka mo, bakit malariyan sa aman. Nakabidyas. Nay, dati niya extra. Naina Agruara na mo, di factory di be. Ang mga nagtutong ang Agruara di birurukaw. Sayaw ka lang. Jan Babe ba? Pangalan mo? Jan B. Jan Babe.
dyan na napanog dati na construction. Naghimar nga bitugan dato yun, nangyari di mo agsala. Napanag na Nagpasyal, hindi pasla. Ay, bakla. Napanag nagpasyal, hindi bakla. May galing. Napanag nagpasyal, kurala. Ay dyan, be, umanon ka dito'y. Dyan, be, taak tugaw ka. Pahingin ang upuan. Tugaw, ano makapaal-al ka? Ay, makabannog. Ayan ni John B. Agtuko kayo nga duwa ingay. Kun date, inaaram mo si ingay. Ito Kunyari yung ka. parangan nila. Oo. Oh, sige, umupo ka na. Kunyari, pumunta ka dito sa bahay para manligaw. Oo. Tapos yung mga taong iyan, yung pipila ng Ayuda. ng ayuda. Kasi syempre, coordinator ako. Baka ito ka madamdama, gawin ak, bang bang bang. Sige. Aya! Ayuda na ka na. Ayudam! Awan nagan mo, stop. Awan, ata stab now! Ata! Ayun kay sa kada GBGH, yung blood bank. Ito na. Iningama. At silsilos ka! Uwing ka no na ina. Pasensya at normal pa ilang panunod ko. Damdamain to numabarte ka. Baka aga mulak pa nagkita. Sige. Inigamang ulo Ay mababain na. Inigamang ulo. Ay mababain na. Inigamang ulo. Agore ka suling! Paya. Pan naman rakumenta ta ulaw. Ay, agoray na garubos siling ko. Apay tarina ko mo, bakit mo ginanon yung ulo ni Ingay? Nya Tagalog ng tira ko ngay. Na? Nya ti Tagalog na tira ko. Anong Tagalog ng ganun o yung ginanon yung rinakam? Anong Tagalog? Ah, piniga! Piniga. Kaslamat ang puspos ninyo. Alang tiktigurgur ni. Alang tiktigurgur. Pasmado datoy. No agutad ka kami. Nang kagbugbog ko numalpas ka. Pag inanaumpay. Talaga mapasma ka. Alay, sige. Nabakod na tamo dato. Inigamak ulo ko na ay atayo ka pa ay ayatag. Ah! Apa mo magamit ni Suraw? Ay babainang. Inya, diba, ano ang baba ng ulo ni Janbe? Baba ng ulo. Naina. Leeg. Ay na. Di na mo ito. Di na mo ito. Pala mo nanalpasan. Ay, naapokos na kalanirit. Isa nga pulong nga demonyo. Anong baba ng ulo? Leeg. Naina. Di si Ustuan News ka. Nagsasangat ang urmumon. Di ka pa mo party bagbagin. Iwasam nga babalgam. Tanuan mo, ti-party tibagbagin. Nangal-ngal mo yung utak mo. Ayan, oh, noo. Noo. Agaw. Awan. Ayan, dito tayo sa noo. Inigamang. Ay, ingay nila pa na. Medyo nalawa mo. Kamugmuging mo dati ano yan. Inigamang Inigamak muging. Inigamak muging. Ay mababaina. Inigamak muging. Ay mababaina. Inigamak muging kunana. Apalalayo kang payayayat. Inigamak muging. Ay mababaina. Tigam ko na dapat na mo impalkat tadakulap ng tamuging ka. Kas nakala mo. Punasan mo. Punasan mo. Ayan. Kas Ay. nakam. Para-parahan ka nga talaga. Ay niya, tiba ba timuging mo? Ano ang baba ng ano? Anong susunod? Hilay po. Hilay. Hindi pwede yan. Dito na lang tayo sa ilong. Lagi martagong na rin nag-cute. May amot. Kasla sipit tiluro. Nagtundiris. Eh. Na, si Kamot! Umapal! Katoy, may katoy! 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 Siyak partner mo! Pertakam! Dindi ka pa ilangan, may katoy. Ay, Siyak ti partner mo! Nakikiti ka kaya ta!
Nagititig Usok ka ka dito ng konti, bibilap. Yan. Usok ka, kunin mo yung upuan mo. Ayan. Oh, tunga ka garo daw. Paglupisa ka, mawan tugaw na. Ah, dito yak, bagig dato ingay. Inya mo tapayot mo, napo sumaplay. Adayo pala kasi sumusungod nga kararwag. Sabay pa nakitusan. May naapaw, kas nakararwa nga sumungat. Maday, sumaplit bes. Inigamang ako. Mitir mo. Diingin, di ka mamagong na. Inigamak ako. Datatigigam na kita man mo agsisisir ko makukunan ng inisip. Sapay agsipat, parusukan, tarupan. Ay na. Nang ganun na. Nang matatanong ko eh. Alay. Aguray ka! Ay, ang sinukat dali ka rito, bebe boy. Ngayon Tumaiwan. dato yan. Anang ko nga na iraw. Tayong dalawang mag-partner. Aguray ka, Suling! Paya! Nagatungaited mo dato pa yung manyamot ka. Ito ka na, ito. Alay, sige. Kapay dilpa jing iwan na kas nagutog na banyas. Itatagong. Bayan na tao eh. Kaya mau, kaya matay susaw. Wen. Nga susung dato di kas lamo nagsamal pilanit kong brudan. Ako rin kaigay. Agungon. Agong. Inigamak ako. Hawakan mo yung agong na matanda. Ako kaya, akong ningay. Inigamak ako. Yung agong diningay. Aguray ka, Suling! Apa yan? Nagaangaw mo ditang muduna! Naanak pinulansag. Nagaangaw, agat sardinas! Bakas ng ayuda! Aguray ka! May puson ka nga isa na. Yan! Ubo mo nga! Dilpata! Akong pala titungtungan upang buntaon. Damdaman yung ubat! Ay, ting! Dabang! Ditangad ka na kaya na. Nadangro ka lang ng bigdal ka pa. Sabay innam ko lang. Hanggang nga sumanaw dakas. Ako rin ka. Pangibet. Ingay. Nakapakitok ka. Ay, ingay. Itulog na natin, takantaan na lang tayo sunan. Ay, di ka lang Di ka lang. Jambe. Iatid ka na namin. Yatid ka na namin, Jambe. Thank you, ah. Punta ka na doon kay girlfriend mo. Piling mo ka si girlfriend mo. Umiksi na mo. Tika lang. Ay, di kalikutan. Iatid mo na si girlfriend mo at magtinong tayo. Ay, may request sila. Ano po yun, madam? Kiss. Kiss daw, hindi ka makakaalis dito kung walang request. O, pamilya lang namatayan yung nag-request. Nakakahiya naman kung hindi natin bibigyan yung pagbigyan yung request nila. Ano yung request ninyo, madam? Kiss. Maminsan pa yung request. Kiss. Ay! Ay! Ay na! Baka pakitut ko lang! Baka ninjil look na hindi ka babate. Kiss ko lang. Oh, di kiss. Isuna! Alay tulog. Ano yung request ninyo, madam? Kiss. Peace ngay winol. Ay! Kuray! Itulog ko man lang ng dato yun. Itaka lang pantayan data. Tatay, baka maka... Thank you so much, JB. GB, diyan ka lang GB, mas okay to, mas okay. Mas may tatay kay get ko tikas nga lang ah. Jimmy Joe, ay nakapo, nagsug na matawulan. Oh, nagkagsasaot tanay, makaali mo tasang aumaw. Naman. Nyanagan mo! Nyanagan. 122. Nyata, Samsung. Samson. Kasi ano na, ang tatubong di mamunagan mo. Ha? Nyangarot nagan mo, ang kuha mo nga basana tayo, nyanagan mo. So, sige, Samsung, manutawon mo. Disisite. Naglastog tanimal. Di si Hudson natin ni John Bay. Ay, John Bay, wag kang
magtisutsaw, ganito mangyari sa rupa mo. Sige. Kantahan na ka tilong ano song. Tataag sala tayo. Tumadar ka ka raw. Basta, kagaman titugaw. Ay na, bigdal apot nga at dati may isa nga sarita nga may balikas na. Inya. Namod. Agsala tatata. Dito ka lang, agsala tayo. Amang tiyak balsay. Pasano? Kaya na. Sige. Sige, maestro. Aguray ka sula. Dato yan. Apay kami talagparang kamay lang. Kasalan niya dato yan. Oh my God. Lalayaw. Apay niya tao eh. Ikaw mamtunang. Ay! Wow! Naman tinukmaan, taabal balay kuman. Paamuik, padakilig, pilit ko, adakungin. Loda ay timang mamad, ay sumipid na kaam-ama. Mga kading anaganyo, pinaungin kapilit ko. To'y pilit ko, to'y pilit ko. No ang paniudo nga, itong tungod ko. Unyan kinakawe, lumasalagin yun. Kasyang nga, Kagsasaw, isinulot ka. pasa! Inaman, tinukmaan, tahabal balay kumang. Basa! Pilit ko, adaugan. Inaman, binisitang, sinukat linang, iubok na. Pasasa! Ay nakakilo, may tituhang, ay nagaro, tiragsak na. Ito'y binlik ko, ito'y binlik ko. No ang baliw duman, itong tugod ko. Pasa! Humingagi ang kahalit, lumasal itiyo. Yan. Nagpirtong isang aula. Nautog ka karkarma, manimal ka. Naman. Ako'y dumkat ako. Ay, tumatawad ka tatay tikay, saan ka nga pakalastog ta ingay? Tata, libreng-libre atay, kaya't mo ang wandi ingay. Kaya mo kasjay dyan. Wala. Kasanaw. Kasi siya. Nang bago kayo nga kasi kasar kayo upay. Kaya mau. Sige, kasaran kayo. Tuho kayo, takasarang kayo.
Sino po ti mga yat nagbaling nga ninong kininang? Nadaman dagiti yung kanya nga kwarta po, lansa ti pangikabilyaw. Kumulo na iso nga bitinan, tanalalakyan. Gimuking apo, di pangilasaan, di waruan. Alay, tata, Abuhay ka suleng, umanga sa mampay. Apa yan? Nabannog ka dyan ti pasa. Pagkasar kayo ni kita mamutabadong. Oy, wow. Sige. Sure kayo, sure. Kunang kinyan, tiapag mo kanya na babe. Nya? Babe. Babe, kano babe? Ago rin ka suleng, inungwan na dati susok tatay na alyan limiton. Napuskol, takabkab ta sungo. Nam ko na naman. Inya titawagan nyo nga, na. Nam. Tawag, ay bakit? Bakit? Kanya tawag mo kinyak. Mama. Mama. Yes, baby. Mama Didi ko lang. Ready. Mama Didi. Mama, ready. Dede, dede. Lambaram. Baka ma-infeksyon na nga dur oras. Alay, sige. Ay, dede. Dede. Okay. Oh, dede. Didi. Ala, dede. Ay, ako rin na. Timplahan pa mo ta. Timplahan. Rama na, baka na bang nasag. Mabalinan. Oh, dede. Oh, dede, mabalin. Nyaraman na. Di ba? Naimas. Alay. At yan. Yaman pa'y apo, tadakas to dito baryuyaw, mang parparagsak kinyayaw. Alay. Kasar kayo. Kasartan, sige. igumimak. Gami nga, iba. Nanaga na doon Samson. Samson, tinatanggap mo ba si ingay upang maging kabiyak ng iyong puso? Sa hirap man o sa kaginawaan, sa kamatayan man, mamatay ka na, susunod siya? Ready. Dede. Ikaw ingay, tinatanggap mo ba si Samson na maging kabiyak ng iyong puso? Sa hirap at ginawa, mamatay ka man, susunod siya? Ang padali sa lakbasan. You may kiss the bride. Ay, pang-asim! Private! Private ka? Mamada ko man o private? Sige, kiss the bride ka now. Yes. Ako rin, mangurusak pa, baka the second chance kong diyan. Aguray ka! Guys. May agpili na konsuling Ay, natibili Baka mo. masamalanak yung panangunguna. Maski kayo makamukan niya ako. Pinagdalami nga po rin ariya. Na, Susan Mercado pa, tanapintas na serbisyo. Alay, say, kiss mo ninginan. Guys! Aguray ka suleng, pakitawag man apo di ambulansya. Midex. Nasilatan yung tilang na eh. Kaya mo lips to lips. Wag. Among ti makilips to lips. Kasanaw. Kasanaw, kita naman yung sungam. Kasanaw. Nag-iima rin sunguna, kalaking multimanok. Medyo nga itong pay. Ay, dadakol mo pay. Kasanaw. Sanaw. Sige ka raw. Aguni pa yan. Kunahan na. Sige. Ikaw. Aguni aja. Kasjay You may kiss the bride. Ay, tayo lang tingtingan. Ingat, ping-ping. Nakadunga ubing gamen. Ping-ping. Kiss, ingin, ping-ping. Ay na. Naimas. Diba? Naimas. Tulog-tan. Tulog-tan. Na. Tulog-takan. Ura. Tulog na kagarutan. Makatuyan. Thank you, Samson. Lisa Newbank, tabawal nga may sagit. Palakpakan tayo apo ni Samson, tamay sa isulangan ng paragsak. Kanang ikat, pinunang bawas, itiladingit, iti pamilya nga nasitngan. Katatan, anak ko, aglisi kayo, tani umulwanan, di pagpitakan di init. Tay tulod men ni Samson. Total ato titagam, Samson. Matita kukom, timbagamot taon. Well. Itagada kamot taon. Dagiti mangayat apo, nga makipagtulod, inyo kayo laang likod. Pag dispensaran yun apo, ti may waras madamdama malpas, ti panagtutulod, pansit laang apo, kundi nardaraan. Awang pa'y sagpaw na. Ne, Samson, mo kaya mo tuyag pasyar, at patpataginop ka laang Pinagbarsak ka. We, nagpari na ka laang, kani ang mumu, managbukbuteng kami. Pino, ata payod mo. Sige, i-apply mo. Wen kasjay.
Itulod na kan Samson. Kumplito dali ito na ito na ipabalo niya. Dagti kay kaya mo nga pabanglo. Kaskada sinulid, dagom. Niya damo kwarta tabul sa amon. Imbang nga pamasahe. Hindi ka pinagdigos kasi patisikan sa amaw. Dagito yung aruti kay kaya mi angkol nga payaw. Wow. Game, tulutakan. Angkal sublatong yango na. Ay Samson, ay naman ko ah. Ay manong ko Samson, ay nagsama kamatan ah. Ay manong ko. Ay, salamat! Sa lagi bangkay. Ay, thank you so much, Samson. Ayan, tatapos yung first set of music na dumawat ay na. Tatapos yung first set miniingay na. Ayan, hanggang pa kumakapo ang awig, tatapos yung second set may parang kami ito ba na madamdama. And once again, nakikiramay po kami sa Oliveros family. Ang kalipagaw awit apo, tati mabuya yu tatangarabing katkasla halo-halo, aglalaok, adasala, adakanta, kanang nang runa apo, timang parparagsak, tirabi iyo, ti komite, ti mabuya yu, umun-unod, umimimas, rumagrabi, pumipintas. Naimbag nga rabi ka na Palakpakan naman ako ninyo. Kastamat ni Sulen, salamat. Salamat po.